Hello guys, ayan, nandito na tayo sa paakyat Pamor. Grabe, super haba. Kalimutan ko kung ilang step to bago natin makita yung na ibabaw. Hoy day, ini hinihingal ako. Ah. Hawakan mo ko, day. Ah. Bilisan mo yung oras kasi. Ah. Yun yung manika, oh. Ah. Ah. Uy, dalhas dito. Ah. Ah. Ewan ang tsinelas. Ay, Jesus. Oh, ayan, ganito dito. Ayan guys, ito yung mga koleksyon ng may-ari. Mga dolls. Manika Pamor. Gaganda po nila. Ayan, iba't ibang lahi ng mga ano. Manika. Hmm. Ang ganda po nila sobra. Pero pag tinititigan mo sila, parang nakakatakot. Charot. Huwag mo lang titigan ng matagal kasi parang tinitignan ka nila eh. Dami. Dami collection. Oh, Playground? doon tayo sa may ano. Mami, mag-playground ba dito? Hindi ko po alam. Sabi
Ha? Oh, doon tayo punta sa may ano. Mami, ganda. Huwag mong hawakan yung glass. Ang dami na mga collection. Ang galing naman niya. Hmm. Ito nagbago. Dati parang wala tong mga cups, no? Ganda. Uy, madudumihan yung ano mo. Hmm? Ano? Tapos na kayo? Di ba meron ako ganyan? Hmm. Collection doll and fairy tales, classic and vintage. Grabe. Ano? Okay na? Ano? Umitaw na. Tumingin pa si ate. Mami, pagkain mo yung mami. Mm-mm. Mami, Mm. Tingin ka na. Kaya na, tingin ka dito. tikitin na to. Mm. Mami, natulog. Doon tayo sa ano. Doon sa ano. Nakatsinilas ang pala ako. Dali-dali. Mm. Sabihin mo siya baka may ano dito playground. Wala sila. Ano lang. Kain-kain lang dito. Snack. Ay, meron pala dun, oh. Mm. Order ka muna. Ocean View Park. Yung pizza nila. Isa lang good pang kuan ra good.
Gcash ramon ko daw cash babayad. Wala dahil may Gcash dire. Hoy, hindi daw pwede, nak. Tara na. Bakit? Hindi daw pwede. Oo. Ayan, oh. Mami, snack Dalian. dito, mami. Hindi nga daw pwede. Mami, snack tayo. Hindi nga daw pwede. Bakit? Ano daw? Dali, nak. Wala ba tayong order? Umayos ka ba? 1, 2, 3. Sangkalihok ba mo yung picturean? Uy. Tanawara. Tara na. Dyan. Tara na. Pwede daw pwede. Walay kas. Hindi ka Tara. mag-order. Hindi pala pwede ang Gcash. Tara na. Lala. Dumuduyan, bi. Ano yan? Ha? Ano ba? Ba't hindi ka mag-order? Ano nga, di pwede ang Gcash. Ingon, kan pambayad ba? Sa cellphone ra ba? Bawal dai diri ah. Saan ka maglalakad sa ulo? Duh, Tayo kumain, mami. sa bahay na. Gusto ko nga hindi pala pwede dito Gcash eh. Minimart lang tayo, baka pwede Gcash. Tanong natin pwede. Pwede ba Gcash? Tanong. Yan na! Hulat na! Wait ka na. Wait nak! Takot mami nak! Nakakatakot naman.